Minamahal kong barangay Tarkan, heto na, Joke Romano. Sakay na sa mabilis, diretso at responsableng paglilingkod, tulong at serbisyo sa anumang panahon. Joke Romano, ating ihalal para kagawad. Handa siyang manungkulan, di siya mga abuso, heto na ang kailangang kagawad. Siya ay si Joke Romano, serbisyong antimano, sa kanya ay di ka maiiwan. Siya ay napakasimple, ang taong sobrang friendly, kay Joke ay hindi ka maiilang. Kaya barangay Tarkan, kay Joke Romano tayo, kay Joke serbisyo ay antimano. Kay Joke Romano, kay Joke Romano, kay Joke serbisyo ay antimano. Si Joke Romano, si Joke Romano, ang kagawad na ating kailangan. Joke Romano, para kagawad. Si Joke kay